Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Christian Cabrera, Zach Gabriel Bonayan, Renz Orebia, Simon Gabriel, at sa mga nag-renew ng badge na sina Tanikala Stories, subscribe kayo dyan, Ten Cruz, Zaiki Batang Samar, Van Wonders, subscribe kayo dyan, Jan Romero, Sendo Bongay, Lovey Del Rey, Admin Jeff Anjinson, Hi I'm Mandy, Marvin Mamangon, at kay Twisted Tales of the Dark Side. Subscribe kayo dyan. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lola ko na itago na lang natin sa pangalang Elsie. Taong 1999, Masbate. Itong mga panahong ito, kakalipat pa lang ng bahay nitong si Elsie at ng pamilya niya. Bumili kasi sila ng bahay at lupa na hindi pa naman ganon katanda. Maganda ang bahay na yon dahil isa ito sa pinakamagandang bahay na nakatayo dito sa amin noong mga panahong ito. Malapad din ang lupa at maraming mga pananim na punong kahoy. Animoy isa itong bahay bakasyunan dahil sa ganda ng disenyo nito. Simple lang ang bahay. Walang pangalawang palapag, pero maganda naman kung titingnan ng pangkalahatan. Itong sila Elsie ay merong isang anak. Magdadalawang taong gulang pa lamang ito. Masaya naman ang naging buwan ng pamilya nila sa bagong bahay na kanilang nilipatan. Marami na silang kakilala sa lugar na yon at nagkakasundo na rin ang mga ito sa kadahilanang mabait din kasi ang mag-asawa. Bago nila binili ang bahay na yon, syempre inalam muna nila ang mga pamilyang nakatira dito bago sila. Ayon sa mga tagapagbantay ng bahay, nag-ibang bansa na ang dating nakatira dito. Kaya ibinenta na lamang yon ng di gaanong kamahalan. Sulit na sulit ang bili nila rito. Dahil bukod sa malawak ang lupa, may garahe pa yon ng sasakyan. Kumpleto na rin ang mga gamit sa loob. Bali ang mga pansariling gamit nyo na lang ang kailangan. Isa pang buwan ang lumipas, may kung ano-ano na silang napapansin sa bago nilang bahay. Animoy may mga konting pagpaparamdam na ginagawa ng mga hindi nakikita. Merong pagkakataon na pupunta sana ng banyo itong si Elsie nang biglang may tumakbo papalabas sa banyo nila. Gulat na gulat siya dahil hindi niya mawari ang kanyang nakita. Napapaisip siya kung namamalikmata lang ba siya o totoo ang tumakbo papalabas ng banyo nila. Ayon kay Elsie, ang nakita niya nung mga oras na yon ay isang anino. Pero kitang-kita niya ang paghawi noong nilalang sa pinto ng kanilang banyo. Bago yun tumakbo at bigla ang nawala. Magdadalawang minutong hindi nakagalaw itong si Elsie dahil sa kanyang nasaksihan. Matapos nun ay bumalik ang kanyang wisyo at dali-dali siyang pumunta sa pinaroroonan ng kanyang mag-ama na nagtataka din. Han, may napansin akong tumakbo sa banyo pero wala naman. Natatakot na tanong nito. Elsie, tinatakot mo lang yung sarili mo. Malamang namamalikmata ka lang.
Sagot sa kanya ng asawa niya habang karga-karga ang kanilang anak. Napaisip itong si Elsie na baka nga tama ang asawa niya. Namamalikmata lang siya. Pinilit niya yung kalimutan hanggang lumipas ang ilang linggo. Nakalimutan na niya ang pangyayaring yon at sa hindi inaasahan, biglang meron ulit nangyaring kakaiba. Isang gabi, katatapos lang nilang kumaing magpamilya at kasalukuyang naguhugas na ng pinggan itong si Elsie. Kumakanta-kanta pa siya habang naghuhugas ng plato nang may nasipat ito sa labas na malapit sa puno ng mangga. Meron itong nakitang nilalang na animoy bagong-bago sa paningin niya. Paglalarawan ni Elsie sa kanyang nakita, napakaraming balahibo nun sa buong katawan. Nakaupo sa malaking sanga ng mangga at animoy umaapoy ang mga mata. Kitang-kita niya rin ang paa nitong parang sa kalabaw. Tinititigan lang siya nito habang kumakamot-kamot sa paa gamit ang nagsisitalasan niyang mga kuko. Napasigaw itong si Elsie at napatakbo papunta sa kanyang asawa. Takot na takot yon at umiiyak. Yung platong hinuhugasan niya nabasag. "Elsie, anong nangyari? Paano ka?" Tanong ng asawa niya. May hayop na tao sa mangga." Mangiyak-ngiyak nitong sagot ni Elsie. Dali-dali naman yun pinuntahan ng asawa niya. Pero wala itong nakita. Tanging sanga lang ng mangga ang nandoon. Kaya ang nangyari, nagtalo silang dalawa dahil sa nagpupumilit nga ito na meron siyang nakita. Ilang araw pa ang lumipas at medyo napaparami na ang mga nakikita nitong si Elsie. Palagi na itong takot sa mga kahit anong maliliit na kaluskos sa loob o sa labas ng bahay nila. Itinatago niya na lang ito sa mister niya dahil hindi nga ito naniniwala. Yung tumatakbong anino, medyo napapadalas na ang sipat niya dito. Nasasanay na siya sa mga ganong bagay. Minsan, paglabas ng kwarto niya ay may tumatakbo papunta ng kusina. Kitang-kita niya talaga ang mga nilalang na yon na tumatakbo. Wala itong ginagawang anumang uri ng tunog na parang lumulutang lang yon sa hangin habang mga nagsisitakbuhan. Purong anino lang ito at walang muka o kahit mata man lang. Hanggang sa sumapit ang araw ng Huwebes, naganap ang isang pangyayaring halos ikabaliw na nitong si Elsie. Ayon dito, habang naglilinis siya sa kanilang bahay, magbabandang 3:00 ay merong pangyayaring naganap. Paghawi na paghawi niya ng kurtina nila, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng isang ulo. Hindi normal sa tao ang ulo na nakita niya. Dahil ayon kay Elsie, ang ulo na yon ay merong malalaking butas sa mga mata na kulay itim. Nakanganga ang bunganga nun. At animoy nagsasalita ito ng malalim. Kulay itim din ang bunganga ng nilalang na ito, na tila ba gusto siyang higupin papaloob. Matapos niyang makita ang nilalang na yon, unti-unting nanigas ang kanyang katawan at dahan-dahang nanilim ang kanyang paningin. Nawala na pala siya ng malay.
Buti na abutan siya ng asawa niya at dali-dali siyang sinugod sa ospital. Ang sabi ng doktor, pagod at antok lang ang sanhi ng pagkahimatay nitong si Elsie. Habang nasa ospital sila, bigla na lang naalala ni Elsie ang kanyang nakita. Nagsisisigaw yun sa loob ng ospital habang umiiyak. "Han! Ano bang nangyayari sa'yo?" Nagtatakang tanong nitong asawa niya. Hindi sumasagot si Elsie. Bagkus ay umiiyak lang ito ng umiiyak. Kaya ang nangyari, pinakalma muna siya. Kinuwento niya sa asawa niya yung nangyari kung bakit siya hinimatay. Pero hindi pa rin yun naniniwala. Baka nananaginip lang siya habang hinimatay, ayon sa doktor. Matapos nun ay bumalik na ang mga ito sa kanilang bahay. Sumapit ang gabi. Hindi na siya humihiwalay sa asawa niya. Palagi na itong nakagapos dito at wala siyang pakialam kahit magalit pa to sa kanya. Nung natutulog na sila, mga bandang 11:00 ng gabi, habang natutulog, merong biglang humawak sa paa ng asawa niya at tila ba hinila siya nito papaalis ng kama. Pagmulat niya, kitang-kita niya ang kamay ng humila sa kanya. Nakita niya yon dahil sa merong lampara na nakabukas sa kwarto nila. Ayon dito, ang nakita ng asawa niya ay isang kamay na napakaraming balahibo at nangingitim ito. Parang butot balat na tao ang kamay na yon at napakalamig rin sa pakiramdam. Sumisigaw ito habang hinihila siya ng dahan-dahan papaalis ng kama. Agad namang nagising itong si Elsie dahil sa narinig niyang pagsigaw ng asawa niya. Yung anak nila, umiiyak na kasi nagulat yun eh. Pagkatingin dito ni Elsie, agad din siyang napasigaw sa takot hanggang sa naglaho ang kamay na yon. Sa kasamaang palad, wala silang alam ng kahit na anong puder sa katawan. Normal lang silang tao at hindi sila naniniwala sa spiritual na mundo. Matapos nun ay nagyakapan itong mag-asawang takot na takot. Alerto silang dalawa sa kung anumang nilalang ang umaaligid sa kama nila. Hanggang sa nakaramdam na itong dalawa na hindi lang pala sa kwarto nila yung mga umaaligid. Meron na rin sa sala ng kanilang bahay. Pinakinggan nila yon ng ilang minuto habang binabalot ng takot ang kanilang buong sarili. Ilang minuto pa ang nakalipas, may narinig silang pag-iyak di kalayuan sa kanilang kwarto. Umiiyak yon habang nagsasalita. Sa pagkakatanda ni Elsie, ganito yung sinabi. "Ba't niyo ako ikinulong dito? Paalisin niyo na ako. Paalisin niyo na ako." Halos tumakbo na ang kanilang mga kaluluwa sa mga naririnig nila. Niyakap nila ang kanilang anak habang nagsisiiyakan sila. Kahit takot na itong asawa niya, pilit yun gumagawa ng paraan upang makaalis sila sa bahay na yun. Kahit walang lakas ng loob itong asawa niya ay bahala na. Basta ang mahalaga mailigtas niya ang kanyang mag-iina. Ang tanging daan lang palabas ng kanilang bahay ay tahakin ang kanilang sala. Unti-unting tumayo ang asawa niya
upang makiramdam at magmasid sa paligid. Nandun pa rin ang nilalang sa labas at umiikot-ikot lang yon. Ramdam niya yon dahil may kung ano itong dala, kaya naririnig niya ang lokasyon nito. Nararamdaman itong medyo malayo yun sa pinto, kaya binuksan niya ito. Pinalapit niya na rin ang kanyang mag-ina upang tumakbo papalabas ng bahay. Pagkabukas niya rito, kitang-kita niya ang babaeng may mahabang kasuotan na may makapal na manggas. Nakatalikod yun sa kanila habang dahan-dahang naglalakad. Umiiyak na naglalakad ang babaeng yun. Butas-butas na din ang mga damit nito at napakaraming lupa sa buong katawan. Pagkakita nitong asawa ni Elsie ay agad itong tumakbo. Pinauna niya ang kanyang mag-ina upang magbukas sa kanilang pinto. Pagkabukas ng pinto, biglang lumingon yung babae. Kitang-kita yon ng asawa niya na walang mga mata at kulay itim ang butas ng mga ito. Nakalaylay ang panga at nangingitim na ang balat. Butot balat din yon at nang nagkatitigan itong dalawa, biglang bumuka ang bunganga ng nilalang at animoy susugod na yon. Nagsitaasan rin ang mga buhok nito at pansin na pansin itong asawa niya na ang mga nakasabit sa kanilang dingding ay nalalaglag na sa sahig. Sa awa naman ng Diyos, nabuksan na ng asawa niya ang pintuan. Itong asawa ni Elsie, hindi na makagalaw dahil sa naramdamang kilabot sa buong katawan niya. Hanggang sa hinila siya ni Elsie papalabas ng bahay. Paghila niya sa kanyang asawa, agad na bumalik ang wisyo nito. Walang tigil ang kanilang pagtatakbo papalayo sa bahay na yon. Wala nang lingon-lingon pa at buong lakas na tumakbo papalabas ng bakuran. Habang tumatakbo sila, pansin na pansin nila na tila ba merong humahabol sa kanila. Umiiyak yung babae na yon habang tumatakbo. Nung medyo papalayo na sila sa bahay, napalingon itong asawa niya pabalik doon. Yung babae sumusunod pa rin sa kanila. Pero yung pagtakbo nito, parang sa aso na. Tapos nakabaliktad yung ulo. Paglabas nila ng bakuran nila, tumigil bigla yung babae sa paghabol sa kanila at tumakbo yon pabalik ng bahay. Naglakad na lang sila nun. Tulala itong dalawa habang naglalakad ng walang mga tsinelas. Buti na lang, may mga bukas pa silang kapitbahay nung oras na yon at nakiusap ang mga ito na kung pwede makitulog sila. Pinatulog naman sila at natapos ang gabing yon. Sa totoo lang, yung anak nila hindi makatulog ng mga oras na yon. Kahit sino naman yata, hindi makakatulog. Kinaumagahan, nagpasama sila sa kanilang mga kapitbahay upang kunin ang mga importanteng gamit at linisin na ang bahay na yon. Iniwan nila ang lahat ng gamit na nandun pa sa bahay bago sila tumira dito. Pinabantayan nila ito sa isa sa mga kapitbahay nila. Pero alam niyo ba, magpahanggang sa ngayon, meron pa ring nagpaparamdam sa bahay na to. Sa tuwing sumasapit ang hating gabi. Okay,
Opinyon ko sa kwento. Siguro dapat nung una nilang ginawa nung paglipat nila doon, pinabless nila yung bahay. Yan, pro tip lang para sa mga maglilipat ng bahay, no? Dapat unang-una nyong gagawin, ipabless ninyo yung bahay. Or kung hindi naman, kahit mag-alay lang kayo ng simpleng dasal para naman mataboy yung mga entity na nakatira doon, lalo na yung mga bad spirits. Pero sa mga mabubuting entity, wala namang kinalaman yun eh. So okay lang din kahit magpa-bless kayo ng bahay tapos may good entity doon. Mananatili sila. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. At nga pala, panoorin nyo to hanggang dulo ng video. Nandoon lahat ang litrato. Nandoon ang lahat ng litrato ng bahay na yon. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.